Nakiisa po sa ginanap na Earth Hour. Ngayong taon po ang ilang bayan po at Central Business District sa La Union noong Sabado. Dakong 8:30 hanggang 9:30 ng gabi. At layunin po ng aktibidad na makiisa sa buong mundo sa paglalaan ng isang oras na pagpatay ng ilaw at non-essential power usage bilang pangangalaga sa kalikasan. Kasabay ng aktibidad po ang World Water Day bilang paalala sa pagtitipid sa malinis na maiinom na tubig para sa katatagan ng supply nito sa buong mundo. Sa isang black light performance, hinihikayat ng pamahalang panlalawigan ng La Union ang publiko sa energy at environment conversation para sa mga susunod na henerasyon. IFM News. IFM News. IFM News.